Huwag kang masyadong maingay, Myrna. Baka mamaya marinig tayo ng kapitbahay. Ikaw naman kasi. Huwag mo naman kasi akong kilitiin dyan. Alam mo namang malakas ang kiliti ko dyan, diba? Dear Miss Love, hindi ko akalain na sa paghahangad ng misis ko na magkaroon po kami ng magandang buhay ang siyang magiging dahilan ng pagkawasak ng pamilya namin. Magandang araw po sa inyo, Miss Love, pati na rin po sa lahat ng nakikinig sa channel ninyo. Ako po si Patrick, security guard sa isang private school dito sa Pangasinan. Hindi naman mabigat ang trabaho ko. Magbantay sa gate, mag-check ng ID, at kung sino-sino ang mga pumapasok at lumalabas ng gate. Sa hapon, pagtapos na ang duty ko, diretso uwi na ako kaagad. Napakasimple lang ng buhay ko. Ang asawa kong si Kiana ay nasa Maynila. Nagtatrabaho bilang isang call center agent. Minsan lang sa isang buwan kung umuwi at madalas pa ay hindi nga nakakauwi. Sa bahay, kasama ko ang anak namin na si Kyle. 5 taong gulang pa lang, at ang nanay ni Kiana na si Myrna. Siya ang naiiwan sa bahay para mag-alaga kay Kyle habang wala ako. At sa totoo lang, Miss Love, maayos naman ang lahat. Hanggang isang araw. Galing ako noon sa duty. Medyo pawisan dahil mainit talaga ang panahon. Pagpasok ko sa bahay, tahimik at walang ingay ang TV. Hindi ako sanay. Ibinaba ko ang bag ko sa mesa at papasok na sana ako sa kwarto nang biglang bumukas ang pinto ng banyo. At doon ko siya nakita. Ang nanay ni Kiana. Si Myrna. Kakalabas lang niya ng banyo noon. Nakatapis, basa pa ang buhok. May hawak pang isang tuwalya na pampunas niya sa balikat niya at buhok. Napahinto ako sa kinatatayuan ko. Hindi dahil sa may ginawa siyang mali, kundi dahil hindi ko inaasahan na makikita ko siya sa ganoong itsura. Sa liwanag ng hapon na pumapasok sa may bintana, kitang-kita ko siya. Napakasimple lang ng ayos niya pero grabe ang dating. Hindi siya mukhang pabaya sa sarili niya. Maayos pa rin ang tindig niya. Napakakinis at napakaputi ng balat. At kahit may edad na, mapapatingin ka pa rin sa mga hita niya. Patrick, nandiyan ka na pala. Sabi niya na medyo nagulat din. Oo, kakarating ko lang po. Sagot ko at napalunok dahil parang natutuyo ang lalamunan ko. Napatingin naman siya sa sarili niya, tsaka bahagyang natawa. Kakaligo ko lang, hindi ko naman akalaing maaga kag uuwi. Oo, okay lang. Maaga lang po talaga ngayon. Hindi ko alam kung bakit hindi agad ako nakagalaw. Parang may kung anong nagbago sa paningin ko. Parang hindi siya basta nanay lang ng asawa ko. May kung anong kakaibang pakiramdam na hindi ko maipaliwanag noon. O sige, magbibihis muna ako. Sabi niya at medyo nag-ayos bago dumaan sa harapan ko. Saglit lamang yun. Pero sapat na para may maiwan sa isip ko. Pati na rin ang halimuyak niya ay para bang naiwan sa ilong ko. Pagkapasok niya sa kwarto, tsaka lang ako natauhan. Ano ba yung iniisip mo, Patrick? Bulong ko sa sarili ko. Umiling ako at dumiretso sa kusina para uminom ng tubig. Ilang minuto lang, lumabas na ulit siya. Nakabihis na. Simpleng damit lang pero maayos. Tumingin siya sa akin na parang walang nangyari. Oo, sa kanya wala. Pero pagdating sa akin, meron na. Sa totoo lang, hindi ako mapakali. Hindi ko maiwasang maalala yung nakita ko kanina. At kahit pilitin kong itama ang iniisip ko, bumabalik at bumabalik. Nasaan nga ho pala si Kyle? Tanong ko, pilit na binabago ang usapan. Nasa kapitbahay nakikipaglaro. Ganun ho ba? Tahimik ulit, pero iba na yung katahimikan. Para bang may namumuong bagay na hindi namin pareho binabanggit. Patrick? Tawag niya bigla. Ho? Saglit siyang tumingin sa akin. Diretso at hindi umiiwas. Pagod ka ba? Hindi naman ho masyado. Magpahinga ka na muna, ako nang bahala sa hapunan.
Tatawagin ko na rin mamaya si Kyle. Sige ho. Pero hindi ako umalis kaagad, Miss Love. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa paraan ng pagtingin niya sa akin. Na parang may sasabihin, pero hindi niya masabi. O baka ako lang yun. Mula sa araw na yon may nagbago. Napapansin ko na siya araw-araw. Yung bawat galaw niya, yung boses niya, yung amoy niya kapag dumadaan siya malapit sa akin. At minsan, nahuhuli ko rin siyang nakatingin sa akin, pero hindi siya umiiwas. Isang hapon nga, habang naglalaro si Kyle sa may sala, magkatabi kami ni Myrna sa may mesa. Patrick, sabi niya habang inaayos ang plato ni Kyle, hindi ba mahirap sa'yo na malayo si Kiana? Napatingin ako sa kanya noon. Siya naman ang may gustong lumayo eh. Wala naman tayong magagawa. Ilang beses ko na siyang pinigilan, hindi ba? Sabi ko sa kanya dahil pinagtalunan na rin namin ang pagpunta ni Kiana sa Maynila. Halos 2 taon na rin siyang nagtatrabaho doon. Dati kahit papaano, umuwi naman siya twice a month. Ngayon hindi na. Mahal daw kasi ang pamasahe. Hindi naman yun ang inaalala ko. Ang anak namin, nangangailangan din naman ng kalinga ng isang ina si Kyle. At ako, nangangailangan din ako ng kalinga ng asawa. Maya-maya, biglang nagsalita ang biyanan ko at sinabing, ang lalaki, may mga bagay na hinahanap din. Napalunok ako noon, Miss Love. Hindi ko alam kung saan pupuntang usapan. Po, may ina akong sabi noon. Pero hindi na siya sumagot. Tinitigan niya lamang ako. At ang mga sandaling iyon malinaw sa akin. Hindi lang ako ang nakakaramdam ng pagbabago. Doon ko unang naramdaman na parang may mali. At imbis na umiwas, parang lalo pa akong hinahatak papalapit. At doon nagsimula ang lahat. Lumipas ang mga araw na parang walang nangyari. Bumalik na ulit sa normal ang lahat. O at least, yun ang pilit kong pinapakita. Gigising ako ng maaga, duty na sa school, at uuwi ng hapon, kakain kasama si Kyle at si Myrna. Pareho kaming kumikilos na parang wala kaming napapansin sa isa't isa, na parang walang nagbabago. Pero sa totoo lang, meron. Hindi na nawawala sa isip ko yung araw na nakita ko siya mula sa banyo. Kahit anong pilit kong ibaling sa ibang bagay, bumabalik at bumabalik ang lahat ng alaala. At ramdam ko, hindi lang ako. May mga pagkakataon rin na nagtatama ang mga mata namin at hindi agad ako umiiwas. May mga sandaling tahimik lang kami pero parang may something. Parang may sinisimulan na pareho naming iniiwasan pa. Pero may isang bagay akong inaabangan, ang pag-uwi ni Kiana. Ilang buwan na rin kaming hindi nagkikita. Kung tutuusin, sabik na ako sa kanya. Hindi lang dahil namimiss ko siya, kundi dahil gusto kong ibalik yung dati. Yung normal, yung tama. Isang linggo akong halos nakaabang sa chat niya. Uuwi ako sa off ko, sabi niya kasi nung nakaraang araw. Kaya bawat araw binibilang ko. Hanggang sa dumating yung araw na yon, bandang tanghali, habang nasa duty ako, nag-vibrate ang phone ko. Nag-chat si Kiana. Agad ko naman tong binasa. Love, sorry baka next off na lang ako uuwi. May kailangan kasi kaming tapusin dito eh. Parang may kung anong bumagsak sa dibdib ko. Labis-labis na ang disappointment ko sa asawa ko. Napabuntong hininga ko. Ilang buwan ko nang hinihintay tapos ganun lang. Okay, sige. Reply ko. Pero hindi ako okay. Hindi ko man aminin, pero ramdam ko ang inis. Yung pagod ng paghihintay, yung pakiramdam na parang palaging may kulang sa sarili ko. At hindi ko na alam kung hanggang kailan ko yon kayang i-hold. Pare, napalingon pa ako. Yung kumpare ko, si Joel, nakasakay sa motorsiklo sa labas ng gate. Siya yung madalas sumusundo sa anak niya sa school. OFW ang misis nito. Oh, pare, anong balita? Tanong niya. Wala naman, sagot ko. Tara, inom tayo mamaya, pamparelax lang. Napaisip ako saglit. Ayoko sana. Pero sa estado ng isip ko ngayon,
Parang kailangan ko ng distraction. Sige ba? Sagot ko naman. Pagkatapos ng duty, imbes na dumiretso ko sa bahay, sumama ako sa kanya. Sa bahay nila kami uminom. Konting alak lang naman at kwentuhan tungkol sa trabaho, sa buhay at sa mga reklamo namin bilang mga lalaki. Mahirap talaga pare pag malayo ang misis. Sabi ni Joel sabay tagay. Oo pare, ramdam ko yan. Sagot ko. Lalo na kung matagal na. Na alam mo na. Wala tayong... Napangiti siya ng may ibig sabihin. Hindi na rin ako nakasagot pa. 1, 2, 3 hanggang nakailang tagay kami. Hindi naman ako nalasing ng todo, pero ramdam kong hilo na ako. Yung init ng katawan, yung pagiging magaan bigla ng pakiramdam, at yung unti-unting pagkawala ng kontrol. Bandang 9:00 ng gabi, nagpaalam na ako. Ano pare, kaya mo pa? Tanong ni Joel. Oo pare, kaya ko pa. Sagot ko naman, at sa awa ng Diyos, nakauwi naman ako ng maayos. Pagpasok ko ng bahay, tahimik na. Patay na rin ang ilaw sa sala, pero may ilaw pa sa kusina. At doon ko siya nakita. Si Myrna. Nakatayo sa harap ng lababo. Bagong ligo. Nakasando at pajama. Basa pa nga ang buhok niya at may hawak siyang baso. Oh, Patrick, andiyan ka na pala. Sabi niya. Natulog na si Kyle kanina ka pa hinihintay. Hindi naman ako sumagot. Nakatitig lang ako sa kanya. Hindi ko alam kung dahil ba sa alak o dahil sa matagal ko na rin kinikim-kim na nararamdaman. May problema ba? Tanong niya na medyo nag-aalala. Lumapit naman ako ng konti. Wala naman, sabi ko. Pero merong isa na baka pwede mo kong matulungan. Napakunot ang noo niya. Ano yun? Hindi na naman uuwi si Kiana. Saglit siyang natahimik. Ganun ba? Mahina niyang sagot. Pagod na akong maghintay. Dagdag ko pa. Ramdam ko yung bigat sa dibdib ko habang sinasabi ko yun. Patrick, sabi niya, parang gusto niya akong pakalmahin. Alam mo naman 'di ba? Tuloy ko. Ang lalaki may pangangailangan din. Napatingin siya sa akin. Yung tingin niya, hindi galit, hindi rin basta nag-aalala. Parang naintindihan niya ako. Ikaw din naman ang nagsabi nun. Sabi ko sa mas mahinang boses na may mga bagay na hinahanap ang tao. Lalo na ako. Lalaki ako. Patrick, mas mahina na ang boses niya kaysa kanina. Pwede mo ba akong tulungan? Sabi ko. Hindi agad siya sumagot. Pero hindi rin naman siya umalis. Daan-daan kong inabot ang kamay niya. Mainit yun at malambot. Hindi naman niya agad binawi. Doon ako lalong nanghina. Patrick, ano bang sinasabi mo? Bulong niya. Please, sagot ko. Kesa naman maghanap ako sa iba. Hindi ko na alam kung tama pa ba ang ginagawa ko noon, Miss Love. Pero ang alam ko lang, hindi ko na kayang pigilan pa. Hinila ko siya papalapit at doon nahalikan ko siya. Isang iglap lang, pero sapat para magbago ang lahat. Parang tumigil ang mundo noon. Naramdaman ko ang paninigas ng katawan niya. At pagkatapos ng ilang segundo, bahagya niya akong tinulak papalayo. Patrick, nanginginig ang boses niya. Tapos bigla akong natauhan. Hindi to dapat. Sabi niya pero mahina. Pareho kaming natahimik. Pareho kaming humihinga ng mabibigat. Alam naming mali. Alam naming hindi dapat. Pero ang mas nakakatakot, hindi na namin maitatanggi na pareho ang nararamdaman naming dalawa. At nang gabing yon, doon tuluyang nabasag ang hangganan na pilit naming binubuo. Nang muli ko siyang halikan sa labi niya, hindi na siya nakatanggi pa. Matagal ka ng byuda, hindi ba? Bata ka pa naman, Myrna. At alam kong nangangailangan ka din. Pagbigyan na natin ang isa't isa, basta't walang makakaalam. At doon, Miss Love,
Tuluyan ang gumuho ang lahat. Sa isang iglap, napunan namin ang pangangailangan ng isa't isa. At sa kusina naganap ang lahat. Kinabukasan parang pareho pa kaming nahihiya. Tahimik lang kami sa pagkainan. Nagkakatinginan pero hindi naman alam kung paano magsasalita. Si Kyle naglalaro na sa may sala at walang pakialam. Si Myrna, tila normal lang pero ramdam ko yung tensyon niya. Patrick bulong niya habang inaabot sa akin ang isang baso ng tubig. Salamat ho, sagot ko. Pilit kinakalma ang sarili. Pareho kaming naiilang at alam naming mali ang nangyari kagabi pero hindi rin naman namin maitatanggi na may naiwan sa bawat puso namin. Lumipas pa ang ilang araw, unti-unti nasanay na rin ako sa mga sandaling nagkakasama kami ni Myrna sa bahay. Parang normal lang. Nagkakakwentuhan, nagtatawanan habang naglalaro kay Kyle. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, may init na palihim na naiiwan sa pagitan namin. Hanggang sa muling may nangyari. Isang gabi, bandang 11:00 na. Tahimik na lahat sa bahay. Tulog na ang anak ko, nakatabi ni Myrna. Ako naman nagpapahinga sa kwarto. Maya-maya biglang pumasok si Myrna. Patrick, malambing ang tinig niya. Napatingin ako noon. Hindi ko maintindihan ang tibok ng puso ko. Mabilis at kinakabahan. Bakit May inakong sabi nang buksan ko ang pinto. Umiti siya at dahan-dahang lumapit. May kakaibang determinasyon sa mga mata niya. Tapos tumabi siya sa akin. Wala naman. Hindi kasi ako makatulog At namiss lang kita. Hindi na ako nagpakipot pa ng mga oras na yon. Alam ko na ang susunod na mangyayari. At alam kong sa mga sandaling yon, may mangyayari ulit sa aming dalawa. At hindi nga ako nagkamali. Saksi ang kwarto namin ni Kiana kung paano ko napasaya ni Myrna. Hanggang sa naganap muli ang pagtataksil namin. Ang pangalawang beses. Hindi na ako nakaramdam ng guilt. Para bang hinayaan na lang namin ang aming mga damdamin. Pero ramdam ko ang bigat ng sitwasyon. Lumipas ang mga linggo. Bawat araw nakasama ko siya, may halong kilig na at takot na baka mamaya may makakita o may makaalam. Ngunit hindi rin namin maitatanggi na unti-unti mas lalong lumalalim ang damdamin namin para sa isa't isa. Hanggang sa isang buwan, umuwi na rin si Kiana. Ilang araw bago siya dumating, pinaghandaan ko ang sarili ko. Gusto kong maging maayos ang lahat. Ngunit alam ko sa sarili ko na may nagbago na. Kinagabihan ng pag-uwi niya, ramdam ko ang tensyon. Magkasama kami sa sala, nagkukwentuhan tungkol sa mga nangyayari sa kanya sa Maynila. Tumatawa siya sa mga kwento niya habang ako'y nakikinig lang. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, ibang damdamin ang nangingibabaw sa isip ko. Kahit kasama ko ang asawa ko, iba ang naiisip ko. Si Myrna, yung init ng huling gabi namin, yung tingin niya kanina sa may kusina ay hindi rin maalis sa utak ko. Habang nagkukwentuhan kami, hindi ko maiwasang maalala ang huling halik namin sa isa't isa. Ang balambing niyang tinig, ang init ng katawan niya, at ang pakiramdam na sa isang sandali, parang amin lang ang mundo. Si Kiana, nakangiti sa akin. Pero ako, ang isip ko, nasa nanay niya. Nung gabi habang hinahalikan ako ng misis ko, parang wala akong kagana-gana. Pero dahil ayokong magduda siya, pinagbigyan ko na. Kung noon ay sabi ka kung umuwi siya, ngayon ay hindi na. Hindi ko alam kung paano ko haharapin to. Alam kong mali. Alam kong dapat makatwiran. Pero hindi ko rin kasi mapigilan ang damdamin ko. At sa gabing yon, natutunan kong minsan, kahit sa tabi ng tamang tao, ang puso ay maaaring patuloy na tumawid sa hangganan. Kinaumagahan,
Umalis si Kiana, kasama si Kyle. Igagala raw niya muna ang anak namin. Pumayag naman ako pero hindi na ako sumama. May gagawin pa kasi ako sa school, pero uuwi rin ako bandang tanghali. Inaasahan ko na pag-uwi ko, nakauwi na rin ang mag-ina ko sa bahay. Pero pagdating ko, wala pa sila. Ang nadatnan ko, si Myrna. Natutulog pa sa may sofa at masarap ang tulog niya. Oh, nandiyan ka na pala. Marahil ay nagising siya dahil sa presensya ko. Kakarating ko lang din. Sagot ko. Tumayo siya at pumunta sa kwarto niya. Pero imbis na pumunta rin ako sa kwarto ko, sumunod ako sa kanya. Hindi ko alam kung bakit, pero kasi namimiss ko siya. Patrick, baka mamaya umuwi ng asawa mo. Sabi niya halatang nahihiya. Mamaya pa yon. Sagot ko at hindi ko napigilang halikan siya. Napatawa siya. Huwag kang maingay, baka mamaya marinig ka pa ng kapitbahay. Ikaw naman, alam mo naman kasing dyan ang kiliti ko, hindi ba? Sa mga sandaling iyon, naramdaman namin ang init na matagal na naming pinipigil. At doon, muling may nangyari sa aming dalawa. Bandang 5:00 na ng hapon umuwi sina Kyle. Si Kyle, masayang-masaya at pagod mula sa lakad nila ng nanay niya. Sabay na silang pumasok sa sala. Pagkatapos si Kiana, 7:00 ng gabi, umalis na at bumalik ng Maynila. Maaga raw kasi ang pasok niya kinabukasan. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi na ako nakakaramdam ng lungkot. Lalo na nung sinabi niyang aalis na siya. Di kahit hindi na nga siya mag-chat sa akin, hindi ko na siya hinahanap-hanap pa. Malayo na sa noon. Ngayon, parang tuluyan nang nawala ang init ng pagmamahal ko kay Kiana. Lumipas ang mga araw at bumalik sa dati ang lahat. Gising ako ng maaga para jumuti bilang CQ sa school. Katulad ng dati, si Myrna ang mag-aasikaso sa akin pati na rin sa bahay. Nagluluto, naghahanda ng pagkain, inaasikaso si Kyle kapag wala ako. Kapag nakaalis naman na ako, si Kyle naman ang aasikasuhin niya. Iyahatid niya sa school at binabantayan hanggang sa mag-uwian na. Hanga talaga ako sa biyanan ko. Lahat siya ang gumagawa na dapat ang asawa ko. Alam kong pagod na rin siya, pero hindi niya lamang pinapakita. Ang sakripisyo niya, ramdam ko araw-araw. Sinubukan kong sabihin kay Kiana nung umuwi siya na wag na siyang bumalik sa Maynila, na mag-resign na siya, na dito na lang siya magtrabaho para magkakasama kami. Baka kasi sa ganoong paraan, bumalik ang pagmamahal ko sa asawa ko. Baka kasi nahuhumalig lang ako sa biyanan ko dahil wala si Kiana sa tabi ko. Pero hindi siya pumayag. Ayaw ni Kiana. Ayaw raw niya kasing magtrabaho dito sa probinsya. At gusto niya sa Maynila. Yun yung sabi niya. Hindi ko na tinutulan pa. Alam kong malaya siya sa desisyon niya. Lumipas ang mga buwan. Pagdating ng kaarawan ni Myrna, sinorpresa ko siya. Isang maliit na regalo lang. Ang kauna-unahan niyang cellphone. Tuwang-tuwa talaga siya nun. Parang bata. At hindi ko makakalimutan yung ngiti niya. Tinuruan ko siya kung paano gamitin ang device. Kung paano mag-text, tumawag, mag-open ng apps. Habang tinuturo ko sa kanya, ramdam ko yung connection namin. Hindi na lang basta nanay siya ng asawa ko. Hindi na lang basta manugang niya ako. Kundi parang mag-partner na talaga sa buhay. Kasama sa bawat gawain, ang simpleng pagtuturo ng cellphone, naging bonding moment naming dalawa. Napakaganda niya pagtatawa siya. Sa bawat bagong natututunan niya, tuwang-tuwa siya. At alam kong sa mga sandaling iyon, tuluyan nang nawala ang pagmamahal ko kay Kiana. Sa kasalukuyan, Miss Love, ganun pa rin ang buhay namin. Hindi ko alam kung tama ba ang nararamdaman ko. Minsan naiisip ko, baka sa susunod ay malaman na ni Kiana kung anong ginagawa namin ng nanay niya. Parang may mabigat sa dibdib ko tuwing naiisip ko yun.
Pero sa kabilang banda, ramdam ko rin sa puso ko na si Myrna na ang mahal ko. Araw-araw, parehas kaming abala. Ako sa trabaho bilang CQ, siya sa bahay na araw-araw gumagawa sa lahat at nag-aalaga kay Kyle. Nakita ko kung gaano siya kasipag at kasaya sa bawat simpleng bagay. Lahat ng ginagawa niya, ramdam mo na para sa pamilya. At sa bawat sandaling yon, mas lalo kong naiintindihan ang damdamin ko. Hindi ko na hinahanap si Kiana. Kahit sa chat, kahit sa alaala, hindi na siya gumagambala sa isip at puso ko. Lahat ng atensyon ko na kay Myrna na. Ngunit minsan, sa mga tahimik na sandali, naiisip ko pa rin kung ano ba ang tama. Hindi madali ang nangyayari, lalo na dahil alam kong may koneksyon pa rin siya sa buhay namin. At alam kong may epekto rin to kay Kyle, sa anak namin. Ngayon, habang nakaupo ako sa beranda pagkatapos ng hapunan, pinagmamasdan ko si Kyle na naglalaro sa may sofa. Si Myrna na abala sa pagliligpit ng pinagkainan sa kusina. Napahinga ako ng malalim, Miss Love. Ramdam ko ang init ng damdamin ko para kay Myrna. Pero alam ko rin na hindi tama ang lahat. Na mali. Dahil dito, naisip ko na kailangan kong humingi ng payo sa inyo. Kaya ako nandito sa channel na ito para humingi ng advice sa lahat ng listeners. Tama bang ginagawa ko? O baka naman may solusyon pa na pwedeng gawin sa nangyayari sa buhay ko. Ito po ang kwento ng aking buhay, Miss Love. Maraming salamat po. Muli, ako po si Patrick. Dear Miss Love, ako nga pala si Daisy Ramos, 21 years old, third year college student sa isang universidad dito sa Maynila. Nakaboard po ako, Miss Love, sa isang maliit na apartment na pag-aari ni Kuya Sonny. Isang lalaking mga nasa late 40s na siguro. Mabait, tahimik at responsable ito. Siya ang naiwan dito sa Pilipinas habang ang misis niyang si Ate Rowena ay nagtatrabaho sa abroad bilang domestic helper. 3 taon na raw mula nung huli silang nagkita. May anak po silang isa. Si Eliza na halos kaedad ko lamang. Mabait din to. 2 taon na rin akong umuupa sa kanila. Hindi naman kami madalas magkausap ni Kuya Sonny noon. Pero nitong mga huling buwan, parang napapadalas. Siguro kasi ako na lang yung hindi pa nakakabayad ng renta. Mahigpit siya sa bayad. Pero hindi naman siya mahirap pakiusapan kung kailangan. Kaso nga lang, ngayong buwan, talagang wala pa rin akong maibigay. Kumakain ako noon ng instant noodles nang kumatok siya sa pinto. Daisy, tawag niya mula sa labas. Agad akong napatayo. Po, Kuya Sonny. Binuksan ko ang pinto at nakita ko siyang nakatayo. May hawak na maliit na notebook, yung listahan ng mga nagbabayad ng upa. Medyo pawisan siya noon. Galing siguro sa pag-aayos ng kanyang motor. Maganda pa rin ang pangangatawa ni Kuya Sonny. Hindi mo nga aakalaing nasa 40 plus na siya. Pasensya ka na, iha, sabi niya. Kalmado pero seryoso ang tono. Naalala ko lang kasi na due date na ulit ngayong linggo. Wala ka pa rin bang maibibigay? Napayuko ako. Kuya Sonny, pasensya na ho talaga ha. Kasalukuyan pa akong naghahanap ng sideline eh. Siguro ho next week may maibibigay na ako. Huminga siya ng malalim. Halatang pinipigilang uminit ang ulo. Daisy, ilang beses mo na rin kasing sinabi yan eh. Naiintindihan ko naman na estudyante ka. Pero
kailangan ko rin magbayad ng kuryente, tubig. Hindi ko rin pwedeng hayaan lang na hindi ka magbayad. Ramdam ko yung hiya. Para akong batang nahuli sa isang kasalanan. Alam ko po, Kuya Sonny, gagawan ko po talaga ng paraan. Mahina akong sabi. Tahimik lamang siya saglit, tsaka na lamang tumango. O sige, bigyan na lamang kita hanggang katapusan ng linggo. Pag di mo pa rin nabayaran, baka kailangan mo nang humanap ng ibang malilipatan. Ayoko naman sanang paalisin ka pero wala naman akong choice, Daisy. Tumango lang ako. Hindi ako makatingin. Opo, salamat po sa pangunawa. Pagkaalis niya, napaupo ako sa may kama. Para akong mababaliw sa kakaisip kung saan ako kukuha ng pera. Nasa probinsya ang mga magulang ko, kapwa magsasaka. Hirap na rin sila doon. Hindi rin naman ako makautang sa mga classmate ko kasi pare-pareho lang naman kami ng sitwasyon. Kinabukasan, nagpa siya akong lumapit ulit kay Kuya Sonny. Gabi na noon, mag-aalas 9 na. Alam kong gising pa siya dahil bukas pa ang ilaw ng garahe. Nakita ko siyang nag-aayos ng mga upuang plastik, marahil galing sa paupahan. Kuya Sonny, mahina akong tawag. Paglingon niya, medyo nagulat pa siya. Oh, Daisy, bakit may problema ba? Lumapit ako. Halos kinakabahan. Kuya Sonny, gusto ko lang sanang humingi ng kahit konti pang palugit. Promise po, may inaasahan talaga akong ipapadala sa akin eh. Kaso, baka next week pa dumating. Pinagmasdan niya ako sandali. Kita ko sa mga mata niya na napapagod na rin siya. Hindi madali ang ganito, Daisy. Hindi mo alam kung ilang beses na rin akong nagdahilan sa asawa ko sa abroad. Kapag tinatanong niya kung maayos bang upa rito, wala siyang alam na minsan ako nang bumubunot ng sarili kong ipon para lang di maputulan ng kuryente. Alam mo naman din kung anong trabaho niya. Nagpapakahirap siya doon. Kaya gusto ko lang din maging maayos dito. Tahimik lamang ako. Wala akong masabi dahil alam kong totoo lahat ng sinasabi niya. Kuya Sonny, kung gusto niyo ho, baka pwede ko naman po kayong tulungan dito. Sabi ko bigla. Maglinis o maglaba o kahit anong gawaing bahay, kapalit lang ng kaunting bawas sa upa. Napaisip pa siya. Hindi naman sa ayaw ko, iha. Pero ayos lang kasi ako rito. Ako na lahat. Sanay na. Isa pa nandyan si Eliza. Tumango ako. Pero bago ako tuluyang lumakad palayo, narinig ko siyang muling nagsalita. Daisy, sabi niya sa mababang boses. Kailan mo nga ulit inaasahan yung pera? Siguro po next week. Baka sa Tuesday. Sige. Pero sana wag mo na akong paasahin ha. Hindi na ho, Kuya Sonny. Promise po't gagawin ko ng paraan. Ngumiti siya ng matipid. Sige, magpahinga ka na. Pero habang papasok ako sa kwarto, hindi ko mapigilang mapaisip. Kita ko kasi kung paano siya tumingin kanina. Hindi naman yung tipong nakakabastos, pero kakaiba. Lumipas ang 3 araw at lalo akong nainip. Wala pa rin kasi yung perang inaasahan ko. Nahiya na nga akong lumabas ng kwarto. Kapag naririnig kong nasa labas si Kuya Sonny, nagtatago na lang ako. Pero isang gabi, kumatok na naman siya. Daisy, sandali lang. Tawag niya. Pagbukas ko, hawak niya ulit yung notebook. Pero iba yung itsura niya ngayon. Parang hindi nagalit. Parang gusto lang makausap. Pasensya ka na, iha. Biglaan lang eh. Kailangan ko na talaga yung pera. Wala ka pa bang maibibigay? Huminga ako ng malalim. Nanginginig pa ang boses ko.
Kuya Sonny, wala pa po talaga akong pera eh. Hinihintay ko nga rin po yung padala. Pero, kung gusto niyo baka naman pwede kong gawan na lang ng ibang paraan. Napakunot noo siya. Anong paraan? Ano bang ibig mong sabihin? Dahan-dahan kong tinaas ang tingin ko sa kanya. Wala naman po ang misis niyo, hindi ba? Matagal na rin kayong magkalayo. Natahimik siya. Wala akong narinig kundi ang lakas ng kabog ng dibdib ko noon. Hindi ko rin alam kung saan ko hinugot yung tapang na yon. Pero sa puntong yun kasi, desperada na talaga ako. Matagal siyang tumingin sa akin. Parang naguguluhan kung ano ang dapat niyang isipin. Hanggang sa marahan siyang napayuko at nagsalita sa mababang boses. Daisy, alam mo ba yung mga sinasabi mo? Alam mo bang delikado yung mga ganyang salita? Hindi ako sumagot. Pinilit kong ngumiti kahit nanginginig ang tuhod ko. Yun na lang din po kasi yung naiisip kong paraan. Kung gusto niyo ho, gagawan ko talaga ng paraan. Pero sa ibang paraan, bulong ko. At doon nagsimula ang katahimikan na nagbago sa pagitan namin. Hindi na siya nagsalita pagkatapos nun. Umalis na lamang siya. Kinabukasan, nagkita kami sa labas ng gate. Nasa tapat siya at nagwawalis, habang ako na may paalis papuntang school. Napatingin siya sa akin at ako na may napangiti ng tipid. Tumango lamang siya. Walang sinabi at nagpatuloy sa ginagawa. Parang sabay naming pinili na wag nang ungkatin muna ang nangyari kagabi. Lumipas ang mga araw. Normal sa paningin pero hindi sa pakiramdam. Parang may nakabitin sa pagitan namin. Tuwing dumadaan ako, nararamdaman kong sinusundan niya ako ng tingin. Hindi ko alam kung awa, pag-aalala o may halong kung ano, pero nanahimik lamang ako. Hanggang dumating yung araw na pinangako kong magbabayad ako. Bernyes na nga ng gabi yun. Halos buong araw akong kinakabahan kasi wala pa rin dumadating na pera. Ang sabi ko kasi Tuesday talaga, pero humingi ako ng palugay hanggang Biyernes. Yung sinasabing ipapadala ng pinsan ko, hindi natuloy dahil daw may inuna silang gastusin. Ilang beses kong binuksan yung GCash ko pero wala talagang pumasok. Bandang 9:00 ng gabi, kararating ko lang galing school. Malakas pa nga ang ulan sa labas. Basa pa ang laylayan ng pantalon ko. Umupo ako sa kama. Hawak ang wallet kong halos walang laman. Napatitig ako sa dingding ng matagal. Alam kong kailangan ko nang harapin si Kuya Sonny. Kaya kahit nanginginig ang kamay ko, tumayo ako. Inayos ko yung sarili ko at lumabas ng kwarto. Dumiretso ako sa bahay nila, nakatabi lang ng paupahan. Bukas pa yung ilaw, at sa loob naririnig kong may tugtog. Kumatok ako, mahina lang. Tao po? Kuya Sonny? Tawag ko. Ilang segundo, tapos bumukas yung pinto. Oh, Daisy. Sabi niya na medyo nagulat. Ikaw pala. Pasensya na po Kuya Sonny. Sagot ko na halos hindi makatingin. Pwede ko ba kitang makausap? Tungkol po sana sa bayad ko Tumango siya. O sige iha, dito lang tayo sa sala. Pero mabilis akong umiling. Kung maaari ho sana, pumunta na lamang kayo sa kwarto ko. Ayoko po kasing may ibang makarinig ng sasabihin ko Napatigil pa siya. Kita ko sa mukha niya na parang may alam na siya. Pero pagkatapos ng ilang segundo, marahan siyang tumango. Sige, sandali lang. Pagkalipas ng ilang minuto, naglakad siya papunta sa kwarto ko.
Ako na may halos hindi makahinga sa kaba. Pagpasok niya, agad kong sinara ang pinto. Tahimik kami. Ang tanging tunog ay ang patak ng ulan sa bubong at ang mahihinang yabag sa sahig. Ano bang pag-uusapan natin, Daisy? Tanong niya na mahinahon ng boses. Huminga ako ng malalim. Kuya Sonny, pasensya na talaga ah. Wala pa rin po kasi akong pera eh. Hindi rin ho dumating yung inaasahan ko. Wala po talaga akong maibibigay eh. Napayuko ako at halos mabasag ang boses ko. Ayoko naman pong umalis dito pero wala na talaga akong ibang magagawa. Tahimik siya. Tumitig siya sa akin. Seryoso pero hindi galit. Akala ko ba makakabayad ka na ngayon, Daisy? Yun nga ho, Kuya Sonny eh. Hindi ko naman po kasi inaasahan na hindi ho maipapadala yung pera. Nagka-emergency daw po kasi sila eh. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko. Dahan-dahan akong lumapit sa kanya. Ramdam kong namumuuna ang luha sa gilid ng mga mata ko. Kaya gusto ko sanang tuparin yung sinasabi ko noon. Kung gusto niyo ho. Napatingin siya sa akin at tila natigilan. Anong sinabi mo? Yung tungkol ho sa ibang paraan na pwede kong gawin. Mahina akong sabi. Ayoko po kayong lokohin, Kuya Sonny. Alam kong mali pero wala na po akong ibang mapagkukunan. Kung gusto niyo ho, yun na lang yung gawin natin. Umiling siya agad. Marahan pero mariin. Daisy, huwag mo nang sasabihin yan. Hindi mo kailangan gawin to. Pero Kuya Sonny, pinutol ko siya. Halos umiiyak na ako. Wala po talaga akong maibibigay. Saan po ako pupunta kung mapapaalis ako? Baka hindi na ho ako makapagtapos. Konting-konti na lang po. Makakapagtapos na ako ng pag-aaral ko. Hindi mo kailangang umabot sa ganito. Sagot niya. Lumapit siya. Hindi mo kailangang ibaba ang sarili mo dahil lang sa upa. Sa loob-loob ko, alam kong hindi yon ganun kadali. Madaling sabihin pero mahirap. Nakita kong napatingin siya saglit sa gilid. Parang nag-iisip. Siguro gulong-gulo na rin ang isip niya katulad ko. Tahimik lang kami pareho ng ilang sandali. Ang ilaw ko ay malamlam at ang lamig ng hangin mula sa labas ay sumisingaw sa bintana ko. Parang pinipigilan ng gabi ang kahit na anong salita. Kuya Sonny, tawag ko ulit ng mahina lang. Kung gusto niyo, wala na tayong kailangang pag-usapan. Ako na lamang po ang bahala sa inyo. Hinawakan niya ang ulo niya. Natila ba sumasakit na at halatang gulong-gulo na. Daisy, tigilan mo na to. Hindi ako ganong klaseng lalaki. Alam ko po. Sabi ko sabay ngiti kahit nanginginig. Kaya nga mas lalo akong nahihiya sa inyo eh. Pero hindi ko na rin po kasi alam kung anong gagawin ko. Ayoko rin naman pong mawala yung tiwala niyo sa akin. Huminga siya ng malalim. Tsaka tumingin sa akin ng diretso. Hindi kita paalisin. Pero gusto ko ng malinaw. Ayoko ng ganitong usapan. Naiintindihan mo ba? Tumango ako. Kahit hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot. Opo, Kuya Sonny. Mag-aral ka na lang mabuti. Yan na lang ang ipalit mo. Yan ang gusto kong kapalit, wala nang iba. Sabi niya sabay ngiti. Yung tipid ng ngiti, pero alam mong totoo. Naiyak ako noon, Miss Love. Salamat po, Kuya Sonny. Promise ho, babawi ako sa inyo. Tumango siya, tsaka tumalikod papalabas ng kwarto ko. Bago siya lumabas, huminto siya sandali. Daisy, iha. Sabi niya nang hindi lumilingon. Kung may problema ka pa, sabihin mo lang. Pero wag mong gawin yung mga ganong alok. Naiintindihan mo ba ako? Opo, sagot ko. Pasensya na po talaga, Kuya Sonny. Pagkasara ng pinto,
Napaupo ako sa sahig. Hindi ko alam kung gumaan ba o lalong bumigat ang loob ko. Ramdam ko pa rin ang hiya. Pero kasabay nun, Miss Love, may kakaibang respeto na umusbong sa pakiramdam ko. May respeto akong nararamdaman kay Kuya Sonny. Gabi na nang tuluyan akong nakatulog. Sa labas ay patuloy pa rin ang pag-ulan. Sa isip ko, paulit-ulit ang mga salitang sinabi niya. Mag-aral ka na lang ng mabuti. Yun ang gusto kong kapalit. Hindi ko alam kung yun na nga ba ang katapusan ng problema ko. O simula pa lang ng mas komplikadong damdamin. Sa paglipas ng mga araw, hindi ko alam, Miss Love, kung kailan nagsimulang magbago ang pagtingin ko kay Kuya Sonny. Hindi ko alam na baka nung gabing iyak ako ng iyak at hindi niya ako sinisermonan. O baka naman noong sinabi niyang hindi niya ako paalisin kahit na hindi ako nakapagbayad ng upa. O baka naman nung nakita ko siyang mag-isa na nag-aayos sa may garahe habang umuulan. Naisip ko kung gaano siya kasipag at kabait na lalaki kahit halatang pagod na rin sa buhay. Ang totoo, natatakot akong aminin, Miss Love, na unti-unti nagkakagusto ako kay Kuya Sonny kahit alam kong hindi dapat. Hindi dahil sa awa niya, hindi dahil sa utang na loob ko, pero dahil sa pagiging maginoo niya at yung respeto. Mula nung gabing tinanggihan niya ako, nag-iba ang aura niya. Parang mas naging maingat pa siya. Kapag sabay kaming nagkakasalubong sa labas, ngumingiti lang siya at tatawag ng, maaga ka ngayon ha, ingat sa school. O kaya naman, siya nga pala kung wala kang ulam, may niluto kong ginisang munggo. Kumuha ka na lang sa bahay mamaya. Huwag ka nang mahiya. At sa bawat simpleng salita na iyon, pakiramdam ko, lalo akong lumulubog sa hindi ko dapat maramdaman. Dumating yung midterms at halos gabi-gabi akong nakaupo sa study table ko, nag-aaral. Minsan napapadaan si Kuya Sonny at kakatok. Daisy, may nilutong sinigang si Eliza. Kumuha ka daw doon kung gusto mo. Hindi ko alam kung bakit ang simpleng kabaitan niya ay parang suntok, diretso sa puso ko. Hindi ako sanay na may nag-aalala para sa akin. Hindi ako sanay na may nagtatanong kung kumain na ba ako. Kaya siguro, dahan-dahan akong nahulog. Alam kong mali at hindi dapat. Pamilyado na siyang tao, alam ko yun. Pero siguro, Miss Love, minsan may mga bagay talaga na hindi natin ini-expect na mangyayari. Isang hapon, pag-uwi ko mula sa school, nadatnan ko siyang nag-aayos sa may gilid ng apartment. Pawisan siya noon at nakasando lang. Kuya Sonny, tulungan ko na ho kayo, sabi ko. Umiling siya agad. Nako, hindi na Daisy, magpahinga ka na. Pero tumayo ako sa ilalim. Hinawakan ko yung hagdan para siguraduhin hindi siya matumba. Habang pinapanood ko siyang nagpupukpok ng martilyo, parang sumisikip ang dibdib ko. Hindi naman siya yung perpektong lalaki. Hindi naman siya yung lalaking titilian ng mga babae dahil gwapo. Pero siya naman yung lalaking napakalaki ng respeto. At doon, alam kong umiibig ako sa kanya. Mabilis lumipas ang mga buwan. Kahit papaano ay nauunti-unti ko namang magbayad sa kanya. Madalas pa rin kaming magkita at minsan pa nga'y pumupunta ako sa kanila dahil kay Eliza. Mabait din naman kasi si Eliza at magkasundo kaming dalawa. Hanggang sa dumating yung araw na pinakahihintay ko. Ang nalalapit na graduation ko. Sa wakas, naabot ko na yung pangarap ko. Ramdam ko yung kaba at saya ng pamilya ko. Pero sa likod ng lahat, may bumabagabag sa akin. Alam ko soon, aalis na ako. Hindi na ako magbo-board dito.
Tapos na ang dahilan para araw-araw ko siyang makita. At doon ko naramdaman ng totoo. Nalulungkot ako. At ayoko sanang mawala dito sa bahay. Ayokong mawala si Kuya Sonny sa buhay ko. Gabi bago ang graduation. Hindi ako makatulog. Paulit-ulit sa isip ko ang mga sandaling tinulungan niya ako kahit hindi naman kailangan. Lalo na yung mga sinabi niya noon na mag-aral ka ng mabuti. Napangiti ako habang iniisip ko yun. Pero may kirot din dahil pakiramdam ko, yun na ang pinakamalapit naming naging usapan tungkol sa amin. 10:00 na nang lumabas ako ng kwarto ko. Nakasando lamang ako at short na maiksi. Tapos huminga ako ng malalim. Nasa labas si Kuya Sonny noon, nakatambay pa. Kuya Sonny, tawag ko. Napatingin siya. Uy, Daisy, gising ka pa? Hindi lang ho makatulog. Pwede po ba tayong mag-usap? Tumango siya. Sige, dito ba? Bakit? Umiwas ako ng tingin. Doon po sa kwarto ko. Para walang makarinig. Tumingin siya sa akin ng matagal. Hindi malisyoso pero parang nag-aalala. Sigurado ka? Tanong niya. Tumango ako. Opo. Sumunod siya. At pagpasok namin, sinara ko ang pinto. Hindi dahil sa kahit ano. Pero dahil gusto kong walang makakarinig. Ano ba yun, Daisy? May problema ba? Tanong niya na nag-aalala ang tono. Huminga ako ng malalim. Kuya Sonny, aalis na ho kasi ako pagkatapos ng graduation. Babalik po ako ng probinsya. Baka hindi na ho ako makabalik dito. Tumango siya. Alam ko, iya, natural lang naman yun. Masaya ako para sa'yo at nakapagtapos ka na. Hindi ko nakayanan. Tumulo ang luha ko na lamang bigla dahil hindi ko napigilan ang emosyon ko. Kuya Sonny, ayokong umalis dito na parang wala lang. Lumapit siya pero hindi niya ako hinawakan. O bakit ka umiiyak? Ano bang nangyayari? Pinahid ko ang luha ko. Nanginginig ang boses ko. Kuya Sonny, gusto ko kita. Natigilan siya. Ako naman ay halos hindi makahinga. Daisy, narinig ko ang panginginig din ng boses niya. May edad na ako. Matanda na ako. Huwag mong sabihin yan. Baka naman na-attach ka lang. Matagal na po akong sigurado. Matagal na po. Sabi ko. Umiling siya at ramdam ko ang hirap niya. Daisy, may asawa ako. Hindi ako pwedeng, alam ko, putol ko. Pero hindi ko kailangan ng relasyon kay Sonny. Hindi ko kailangan ng pangako. Hindi ko rin kayo pipilitin na magtaksil. Nagsalubong ang kilay niya. Kung ganun ano bang hinihingi mo? Huminga ako ng malalim. Tinapangan ang puso ko. Isang gabi lang, Kuya Sonny. Isang gabi lang po bago ko umalis. Remembrance mo na sa akin. Regalo mo na sa akin ngayong graduation ko. Gusto ko lang maramdaman na minsan sa buhay ko, naging espesyal ako sa ating dalawa. Nagkatinginan kami. Tumingin siya sa may sahig at halos hindi makapagsalita. Daisy, hindi naman yata tama yung hinihingi mo. Hindi nga po. Sagot ko. Nangingiti habang umiiyak. Pero hindi ko po to hinihingi para sirain ang buhay niyo. Hinihiling ko to para sa akin. Gusto ko kayo, Kuya Sonny. At pagkatapos nito, hindi na ako babalik. Hindi ko kayo guguluhin. Hindi ko kayo hihingin. Hindi ko na kayo hahawakan. Wala pong kapalit. Hinawakan niya ang sentido niya. Halatang naglalaban ang puso at isip. Daisy, hindi kita sasamantalahin kahit kailan. Lumapit na ako.
Isang hakbang ang layo mula sa kanya. Pero hindi ko pa siya hinawakan. Kaya nga ikaw yung minahal ko eh. Natahimik siya. At sa unang pagkakataon, tumingin siya sa akin nang hindi tumatakbo, nang hindi umiiwas, nang hindi tumatanggi. Daisy, mahina niyang sabi. Magsasalita pa sana siya nang pigilan ko siya. Gamit ang labi ko. Opo, Miss Love. Hindi ko na rin kinaya. Hinalikan ko ang labi niya. Mainit at matagal. Mahirap isipin na nagkagusto ako sa lalaking malaki ang agwat ng edad sa akin. Pero yun ang totoo. Gusto ko siya. Kahit alam kong mali. Nagtagal yung halikan namin. Pagkatapos sinabi ko sa kanya na pumayag na kayo. Alam ko naman na matagal na rin hindi nakakauwi ang asawa ninyo. Minsan, kailangan nyo ring sumaya. At ako nang bahala doon. Isang regalong ibibigay ko sa lahat ng tulong na ginawa mo para sa akin. At doon, dahan-dahan kong kinalas ang lahat sa akin, Miss Love. Napatitig pa nga siya. Hanggang sa alam kong hindi na rin niya kinayang tumanggi. Daisy, okay lang kaya Sonny? Isang gabi. At doon nangyari, Miss Love, ang isang gabing hindi ko makakalimutan. Isang gabing tumatak sa isip ko. Isang gabing pagkakasala ko sa kanyang misis. At nang matapos yung gabing yon, hindi na yon muling naulit pa. Sa ngayon, Miss Love, nagtatrabaho na po ako. At hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala sa alaala ko si Kuya Sonny. At sana kung nasaan man siya ngayon, sana Kuya Sonny, hindi mo makalimutan ang isang alaala na iniwan ko sa iyo. Muli, ako po si Daisy. Maraming salamat po, Miss Love, sa pag-share po ng aking story dito sa inyong channel. Maraming salamat po and God bless.